Welcome sa inyo mga momshie. So ngayon, mag-unboxing tayo ng binili natin sa Shopee. Binili ko to guys noong 9.9 kasi naka-sale siya. So, by the way guys, ko na to, sinanitize ko na nung dumating to. So, ilang oras na rin siyang nakatenga dito sa akin kasi nga para mawala talaga yung virus niya galing sa labas. So, ngayon, bubuksan na natin siya. Tandaan lang ha, kasi baka pati yung magupit natin. Alam niyo po ba kung ano yung i-unboxing natin? I-unbox natin ngayon yung pang kitchen set naman siya. Yung mga pwede siya pang bake, pang luto, sama-sama na dito. Tinatawag dito 12-in-1 kitchen set. So, ang ganda ng packaging niya, tingnan nyo kasi naka-bubble wrap pa siya. Talagang safe na safe yung item mo sa loob. Ayan. Naka-bubble wrap. Ayan. Diba? Yung bubble wrap niya, doble pa yata sa sobrang secure ng item mo. Doble yung bubble wrap niya. Ito yung uso ngayon guys. Kung makita nyo, yung parang silicone siya pero matibay na silicone. Kasi merong mga nabibili, diba? Pagka yung ginamit mo parang matutunaw na siya sa sobrang init pag ginamit mo sa pan. So, iba-ibang color siya, no? Pero, maraming color to, mga momshie. Meron blue, meron purple, meron pink, merong yellow, merong red, gray, brown, iba-iba. So, ang pinili ko, kasi gusto ko colorful, iba-iba, multicolor. So, maraming option. So, ang pinili ko yung multicolor para maganda, rainbow tignan. So, kompleto to mga sis, momshie, yan. Meron tayong tong, yan, diba? Color blue. Makita mo. Yan. Diba? Ang cute niya, yung color niya blue. Yan. So, meron tayong ganda ng color. Green. Ayan. So, ito, pagka hindi ko alam kung saan gagamitin to, hindi naman to pwedeng pang sabaw. Siguro pagka yung may mga hindi ko alam, basta kung saan man gagamitin to. Bola-bola. Bola-bola daw. Merong sabi ni Papa Wally, pwede pang prito, pang bola-bola. Yung ganyan. Yan. Tapos, ito, pagka meron mga sauce, yan, pwede yan. Diba? Ito, yan, pang sabaw. Diba, mga pastel color, ang ganda ng color. Gusto ko yung mga ganyan, pastel color, ang ganda ng pagka-pink niya. Tapos, wooden yung dito niya, yung sa baba niya, wooden. Tapos, ito rin, yellow, pang prito. Then, ito rin, pang prito. So, may dalawa yung klase ng pang prito. Ayan.
Tapos ito, pang noodles, spaghetti, pang pasta, pansit, yan. Tapos, yung mga natitira, pang baking. So, yan. So, pang baking tong mga to, yung ang tawag dito spatula ba tawag dito. Yan. So, ito, hindi, pangluto pa rin to. Siguro pang prito, yan. Hindi ko alam, daming option ng ano niya eh. Iba-ibang klase. Tapos, ito, ang ganda, diba? O, pang ano natin, pang bake. And then, ito yung ating pang sa barbecue, yung ano tayo, magsusos. Yan. Color red. Ang cute. Tapos, meron siyang kasamang kitchen utensil set na lalagyan. So, plastic din siya. So, dito mo siya i-organize yung mga utensils mo. Diba? Ito, ang ganda. Pag pinagsama-sama mo na siya, naka-organize na siya. Yan. O, diba? So, ang ganda. So, binili ko to 949 o 949. So, 979. Dati siyang nasa 1,999. Itong multi-color na utensils, kitchen utensils set. So, nung nabili ko siya sa Shopee, nag-sale siya ng 979 na lang siya. So, ang laki ng naging sale niya. So, itinoon ko talaga ng 99 Shopee sale para mabili ko to. Kasi sobrang ganda niya. Sobrang colorful yan. So, yung mga ayaw ng colorful, merong pink, meron tayong blue, merong violet, meron light green, maraming option. So, ilalagay ko na lang yung link niya sa description box namin para ma-visit nyo yung store niya. Tapos, dumating siya sa akin siguro mga 5 days lang. Mga 5 days yan, dumating na siya. So, mabilis naman yung nag-deliver tsaka yung packaging niya. Okay siya, naka-bubble wrap ng doble. So, secure yung mga items na bibili niyo sa kanya. Yan. Di ba ang ganda? So, yun lang. So, visit yung store niya para kung gusto nyo bumili, marami pa siyang stocks na nakita ko dun sa sa store niya. So, yun lang. I hope you like this video, mga momshie. So, don't forget to subscribe and click the notification down below. Bye-bye!